guys! Welcome to my channel. Meet Alocasia amazonica. Sabi ni Google, pinapadami daw tong halaman na to by cutting a part of its rhizome. Yung rhizome makikita sa ilalim ng lupa. Since may baby na siya and medyo matagal na siyang naka-unfold, pwede na natin bungkalin yung lupa para maihiwalay si baby at maipakita sa inyo kung ano ang itsura ng rhizome. Let's go! So, ito na siya. Tinanggal na natin siya sa paso. Yung mga bagong branch ng Alocasia, usually tumutubo sa same base. Gaya nito. Pero ito may baby na nakahiwalay sa base niya. Ang dami niya ng ugat. Yan yung rhizome. Tanggalan pa natin ng lupa para makita nating mabuti yung rhizome. Mukha siyang luya. So yan ay itsura ng ilalim ng halaman na Alocasia. Abangan niyo yung next video ko kung saan ko gugupitin yung rhizome para maihiwalay si baby. Subscribe kayo sa channel ko for more gardening tips.